makalabas tayo dito ng buhay. Salamat po. Sa kanyang pagbabalik. Pasukin na natin! Hintayin daw natin yung pulis. Wala tayong oras, hintayin yung pulis. May bago magbababaan. Hindi ako bibitaw. Los Bastardos. Walang sumahang. Ay, Your friend ano yan? pag may yun nga, camera commons nga. So, sila nga yung dati dun sa may guardhouse. Mayor, kasi ako, sorry ha, marami pa kasi. Okay, let's park na. Kasi yung public information. Malaki. Hindi ko makita eh, baka pwede nilang i-open. Guys, sino yung kasama mo dyan, guys? Siguro ito smallest, this one, yung empty. Kung may TV to. Pero parang hindi niya kayang mag-ano na ano. Alang, magkasama na. Patayin ko na yung tech. Ha? Alam, Chase Adventure? Ano yan? Ano yan lang? Tripod lang yata yan eh. Pero yan, lang is ha? May accessory ba? Yung parang tip or something na ano. Sige na, ayusin mo muna to. Natay ba? Sabi ko sa'yo, paalala mo eh. Tinawag ko talaga nila yun. Pag sinampal kita, Dito na ba i-unbox yan? Nakaano pa siya, ma'am. Tawag dito. Wala pong charge. Pwede pong i-unbox niyo dito para check lang yung naman. Pero sa inyo po iti-test kasi charge siya. Okay, sige. Pero 7 days story placement naman po. Hindi ako na kay May freebie. Putay mo muna! Ay na! Putay ko muna sa'yo. So, ayun guys, pauwi na kami. And then, i-charge muna natin tong Osmo Mobile 3. Combo pala yung kinuha namin. Tapos, nag-iisang stock na lang siya kanina. Andre! Ayun guys, kakauwi lang namin. Buksan na natin to check. So, this is the Osmo Mobile 3. Ayan. Tapos may kasama na siyang Osmo Grip Tripod. This one. And then, yung power cable, yung wrist strap, this one. Tapos may storage pouch na rin siya. Ayan. That's it for today's vlog. Sana nagustuhan nyo. Bye guys! Thank you for watching. See you on our next one. Bye!